Ilan lamang ito sa mga pagsubok na pinagdaanan ng 132 mga kabataang nakapasa sa aplikasyon ng pagsusundalo sa isinagawang opening ceremony ng Candidate Soldier Course Class 779-2023 sa Camp Elias Angeles, San Jose Pili, Camarines Sur nitong araw ng Miyerkules. 41 sa kanila ay nagmula sa Camarines Sur, 30 sa Albay, 5 sa Camarines Norte, 18 sa Sorsogon, 8 sa Masbate, 1 naman ang mula pa sa Catanduanes, habang ang 29 naman ay mula sa ibang rehiyon ng Pilipinas. Ang nasabing bilang ang maswerteng napili mula sa 827 na mga aplikanteng sumailalim sa screening process tulad ng physical fitness test, trade test, physical at medical examination test, gayon din sa interview. Ang araw na ito ay simula pa lamang ng ilang buwang training na susubok sa kanilang katatagan at determinasyon na maging ganap na sundalo. Mga magulang na tulad namin na nandito o mga mahal sa buhay na kasama ng ating mga kandidatong sundalo, dito na natin masusukat kung talaga po ba ang ating mga anak o mahal sa buhay ay kayang gampanan ng ganitong klaseng trabaho. Tulad ng aming mga anak, hindi namin ipapasubo ang aming mga mahal sa buhay o anak pag hindi sila handa. Kaya bago natin sila dalhin sa trabaho ng pakikiligma, ibigay natin lahat ng pagsasanay nang sa ganon sila maging handa. Nag-aalala para sa kanilang anak, ngunit mas naniniwala si Nanay Jocelyn Armenia at Nanay Mary Catherine Atsuelo sa kakayahan ng kanilang mga anak na malalampasan ang mga pagsubok na pagdadaanan nito sa pagsasanay. Kinakabahan pa rin po. Tinanong ko lang po baka hindi kayanin ng anak ko yung mga training. Pero hindi naman sila pababayaan dito. Proud po ako ma'am sa anak ko. Sa akin parang medyo may rin din kasi babae yun. May konting awa. Kasi okay naman sa akin kasi sabi niya wag daw kami mag-alala. Mula dito sa 9th Division Training School, kapayapaan para sa lahat. Christine Atole, Spear News.